ang tatlong burger. Isang malupit na sauce, pare. Meron akong Q-pie dito. Konti na lang to. Pero alam mo yun, pwede pa rin makagawa na solid na burger to. Kaya sabi ko sa inyo, hanap ka lang dyan sa bahay niyo, pre. Ang daming nakakalap ng mga ingredients dyan. Tapos gawa ka ng malupit na pagkain pag may oras ka. Diba? Lagyan mo na rin ng ketchup. Konting-konti lang naman. Solid tong ketchup na ito. Tinan mo. Op! Kaperanggot lang, kaperanggot. Meron tayong pickles. Ayan o. Siguro 3 peraso na lang yung naman na itong punyetan to sa loob. Pero walang problema yun kasi konti nga lang naman na kailangan natin. Ano to? Mixed pickles. Pwedeng gawing lalagyanan to. Konti lang. Kailangan mo lang siyang i-chop-chop lang talaga ng sobra-sobra. Kasama natin yan. Okay. Garlic salt, butter. And some white pepper powder. Okay, sauce. Peranggot lang. Kasi dito magde-derive yung burger natin. Karne. Itong karne na to, pinagagiling natin kanina to sa palengke. 20% fat, 80% lean meat. Okay? Kasi dun tayo kukuha ng isang malupit na flavor sa fat content ng karne natin. Kaya lutuin na natin to. Siyempre, papainitin mo muna yung pan. Kailangan medyo mainit-init na talaga yan. Yung pag hinawakan mong ganun, mapapasok ka. Ay! Meron ka ng bolang ganyan, di ba? Bola ng taba at bola ng karne. Lalagyan mo ngayon ng dimple sa gitna. Hype na yan. Yung mangyayari dyan sa dimple na yan, para hindi siya lumubo ng parang bula. Alam mo yun. Pinutok mo na yung bula bago pa siya lumaki. Approximately mga quarter pounders yung mga nagagawa natin. Style burger, no? Kaya ka dito, kailangan dito relax ka lang. Kaya tinan mo nga to, relax lang. Titignan mo lang siya. Amoy mo yung napakabango na amoy. Huwag mo masyadong gagalaw-galawin. Alam mo bakit? Every time na gagalawin mo yung punyetang burger mo na yan, nawawala yung opportunity niya magkaroon ng crust din sa ilalim. Kasi yung heat, nagagalaw siyang ganun. So yan, hayaan mo lang siya mag-render yung fat niya slowly. Kaya malaki yung nilagay kong meat dito. Kasi maraming fat din naman ang mawawala. Yung taba dito sa burger na to, yun yung magbibigay ng malupit na juiciness sa burger mo mamaya. Tapos yung crust na magkakaroon dito sa burger na to, yun yung crust na magbibigay ng konting crunch, konting flavor. Kapag kinain mo siya, sobrang juicy niya. Kaya relax ka lang. Ngayon,
flip mo na yung mga burgers mo, pwede mo na siya lang lagyan ng keso. Tangina, ito yung kesong ano eh, kesong depunit. Alam mo yun, yung may pupunitin ka para may lagay mo siya. Kesuhan mo lang ng kesuhan yan. Kasi alam mo tao, mahilig sa keso yun. Kahit ako gusto ko ng sobrang daming keso sa pagkain ko. Kasama cheese, lover, brother. You know what I'm saying? Stop the motherfucking pan real quick. Bam. Damn, boy. Let the burger rest a little bit, bro. Damn, boy. Let me have something quick, nigga. A little bit. Pabilioso. Okay, tutustahin ko lang tong mga tinapay natin. Para pag natusta yan, mas masarap yan, syempre. Siyempre, gusto mo yung tinapay mo medyo tostado pagkakain ka ng burger. Hindi naman yung tostadong nasunog na. Tostadong tama lang. Gets mo? Yun, no, alam mo na yun. Basta ganun lang gagawin mo pag gagawa ka ng burger. Huwag ka na masyadong, gaganon-ganon. Basta kung ano lang yung gusto mo sa burger mo, yun ang gawin mo. Kung gusto mo lagyan ng bacon yan, lagyan mo bacon. Kung gusto mo lagyan ng kono-ono yan, lagyan mo ng kono-ono. Pero itong mga buns natin na to, tinutusta lang talaga natin. Diba? Init-init pa. First thing we're gonna do is this sauce we made a while ago. I said this sauce is gonna be great, but we're gonna just put a little bit of that motherfucker out here. Just a dash. Just a dash of that sauce out there. We're gonna put a little bit of this iceberg lettuce, brother. Onions, some tomatoes, brother. Eeny, meeny, miny, moe, man. Get this burger up in the middle. So you're gonna separate. So good. Now let me bite this motherfucking burger. See if it's good. See that, brother? I feel so alive right now. The best. It's so goddamn good, bro. What you going to buy? What are you doing?